Let's go. Wash na lahat mga ka-take care. Magandang hapon po sa inyong lahat. At welcome to Benmalay, Pangasinan. Kung saan Pangasinan na dito. So hahanapin namin ni Kuya Jay yung daan papuntang Baywalk. At para diretso na kami sa may Baywalk Lingayen mga ka-take care. So hahanapin natin yon. Tingin ko sa kanan yun eh. Yun oh, may pakanan dito. So magtatanong tayo dito mga ka-take care. Ito isa nung atoy. So hanap tayo ng mapagtatanungan. Dito ang naaalala ko eh, kasi dito kami duman nila Kuya Buds noon. Dito siguro. Ito, so tanong tayo. Sir, good afternoon. Saan po dito yung papuntang Baywalk, sir? Ay, dito. Ito po, diretso na po sa Lingayen yan, sir, no? Oo. Sige. Sige, salamat po. Alright. So, dito nga mga ka-take care. A little longer than a few minutes later. Target. Ma'am, pwede po magtanong, ito po ba yung daan papunta sa Baywalk Lingayen? Opo, Mga ilang taon po bago makarating? 10 years. Basta straight ahead lang po. Sige po, sige, iikot. Sige. Sige po. Okay, salamat po. Sige po. Thank you. Ma'am, excuse po. Ma'am, mga ilang minutes pa mula dito hanggang sa Lingayen Baywalk po? Opo. Pero may daan po dito, no? Opo. Bimali, Baywalk na po. Opo. Dire-diretso po. Ma'am, balita ko maraming sirena doon. Marami ba? Sige, salamat po. Ayun, shoutout kila ma'am. Ayan, ingat po. Sige pa. So, nag-trip na naman si Gringy Vlog. Nag-trip na naman si Take Care Boom. Kunyari, nagtatanong. Alam na pala yung daan. Ginagawa mo. Ang gaganda talaga ng mga Pinay, mga ka-take care. Ang gaganda nila. Natutoy na yung lalamunan natin. Yun oh. Wow, ganda oh. My God. Ayun oh, may bangka dito sa harap natin mga ka-take care. Ayun oh, hinihila nila, may gulong oh. May gulong yung bangka. Yun, daming naliligo oh. Ayun oh, dami nila oh. Ayos oh. Ganda naman dito. Ay exit. Hindi na kami makakadire. Ay entry. No entry. Na, antang makadaan di aglikaw tanong. Aglikaw ta. Kawan sanong. Jenny nga kalsada. Ma'am, saan po yung alternate na kalsada papunta doon? Ito ma'am? Kanan, tapos bawako, papunta sa kabila. Opo, sa kabila po. Doon pa sa may mismong Capitol. Pwede ito ma'am? Pwede po. Labas niya, pumasok ko tapos papasok ulit. Yun ang papunta pa. Sige po. Salamat po. Sige po. So yun mga ka-take care, sarado oh, no entry. Daming tao oh. So dito na tayo, magdi-detour na tayo dito. Okay, highway na tayo. Yes. Tapos kakanan tayo mga ka-take care. First time ko na makarating dito mga ka-take care, way back 2010 pa. Nung pinasyal ako dito ni X-Men.
Kakanan ata dito eh. Yan o. Kanan. So kakanan kami dito. Yan. Kanan kami dito. Welcome to Capitol Ground of Lingayen, Pangasinan. Tapos susundan natin yung kotse tsaka motor. Ayun yung Capitol mga ka-taker, oh. No parking. So dito tayo, sundan natin yung mga motor doon sa may likod kung saan tayo pwedeng mag-park. Dito entrance only. Yung parking area. Alright, so nandito na tayo mga ka-taker. At mayroon namang nakatokang guard dito. So safe yung mga motor dito. So saan natin pwedeng i-park? Diyan lang, tinig. So dito na natin i-park mga ka-taker. Itong Airblade ni Sir Jojo. So mapapansin yung mga ka-taker, ang daming mga mga kubo-kubo na nilagay. So mga souvenir items siguro yung mga mabibili dun. So yan nga, at last nandito na tayo sa may Capitol Ground ng Lingayen, Pangasinan. Dito tayo sa may likod. So sa kabila niyan, nandiyan yung mga naka-display ng mga World War II tanks, mga weaponries ng World War II. So yung mga ka-taker, ang daming mga puno dito, oh. Mga umbrella tree, mga umbrella tree. So yun. Ayan, shout out kila mami. Ano, naka white sila, oh. Ayun, oh. Ayan, ingat po. Ingat. So shout out kila ma'am tsaka sir. So yung mga ka-taker, hanapin namin yung El Puerto Marina dito. Yun, let's go. Salamat sir, thank you po. So yun, susundan lang daw namin yung kalsada. So kakanan kami dito. Ayun, may mga guide pala dun, oh. May mga nakalagay na markings sa may kaliwa. Alright, exit only. Oo, mga souvenir items yung mga nandito mga ka-taker. Mayroon pala exit dito eh. Kasi doon no entry sa may pinasukan natin. Papasok sana tayo kaso hindi tayo nakapasok. Tapos doon din, doon. Buti na lang may mga marking sila. Ganda. Parking, exit. Yun, kita natin yung kalsada. So Baywalk, ito na siguro yung sinasabing El Puerto Marina, sa kaliwa siguro. Yan. Ay, 500 meters. Doon pa, sa bandaron, malayo pa. Kasi dito nasa kwan pa lang eh, 300 meters ang layo. Okay. Kanan tayo mga ka-take care. So magtarong na tayo dito mga ka-take care. Ma'am, saan po dito yung El Puerto Marina? Doon pa ma'am? Sige po, salamat po. Sige po. So yun nga, 1 kilometro nga. Ganda ng view. Sa dulo ata. Sa dulo pa yata mga ka-take care. Baka doon pa kami sa dulo ng bundok. Malayo yung tinuro ni ate. Sabi niya doon pa. Dito na siguro. Nararamdaman ko na eh, El Puerto Marina. Ito. So nakita na namin mga ka-take care yung El Puerto Marina. Ayan oh. Kakaliwa tayo dito, kakaliwa. Parang malayo pa ata. So meron pa kaming 2 bar na gasolina. Kayang-kaya pa yan paglabas namin mamaya. So ito yata yun, oh. Oo.
Nagpagupit na tayo mamaya kanina mga ka-take care para medyo ito kaya yun hindi, baka dun pa yung pinaka-gate kasi maliit yung gate niya eh. Ang malamang natakaan na kalas na istawn. Bisinantan. So ito siguro yung mga ka-take care, may daanan pala dito o dito na lang kami mamaya i-exit na, di tayo makakapasyal mamaya. So ito kaya yun El Puerto Marina. Ito nga. Sir, good afternoon po. So pasok tayo dito mga ka-take care. Iyo. Sige po. So nandito na kami sa loob ng El Puerto Marina Resort mga ka-take care. Alright. So yun, ganda dito sa loob oh. Yan oh. May mga halaman sila dito. Tapos lawak ng parking area. Ang haba pala ng space mga ka-take care oh. Let's go. So ito lang nilang natin mamayang pag-uwi yung video natin mga ka-take care. Yung meron pa silang Christmas tree dito oh.